Naantabay na nga ang lahat sa test result ng DNA test ni Jan Regala at ni Jan Santos. Well, for sure, alam na ng lahat ang story about dito. Nito lamang po ay nagbigay tayo ng update na panigurado. Nakabado na nga po ang nagsasabing anak ni Jan Regala na si Jan Santos sa magiging resulta ng DNA test nila. And ayon po sa pagre-research natin sa Google, ang DNA test, umadalian talaga at maganda ang laboratory na gagawa nito, maaari pong lumabas ang resulta sa 3 to 4 days lamang. Kaya naman, ayon sa ilan, ang DNA test po daw ay nagkakahalaga ng 50,000 pesos o depende kung mabilisan o kung hindi naman nagmamadali ang nagpagawa ng DNA, ay maaari namang hindi mabilis pero hindi naman siguro ganoong kamahal. Pero, kung si Raffy Tulfo ang gagawa nito, for sure ipamamadali niya ito. At for sure sa 3 to 4 days ay maaaring nasa kamay na ni Raffy Tulfo in action ang resulta. At ito na nga ang nakakaintriga. Mukhang tunay na anak nga ni Jan Regala itong si Jan Santos. Hindi pa man inilalabas ng Raffy Tulfo in action ang nasabing resulta, pero mukhang may resulta na nga po ito sa Wikipedia. Dahil ang biography po ni Jan Regala ay mababasa roon. At narito po ang sinabi ng Wikipedia. In this Philippine name, Jan Regala, the middle name or maternal family name is Boucher, and the surname or paternal family name is Scherer, Jan Paul Guido Boucher Scherer, better known by his screen name Jan Regala, is a Filipino actor, Christian minister, and environmentalist. Regala is popularly known for portraying antagonist role in Philippine movies and television series, especially in the 1990s. He is something unofficially tagged as a bad boy of Philippine action films, along with fellow action stars like Robin Padilla, Jeric Raval, and the late Ace Verhel, with the two being more known for the said nickname. Regala is the son of the late former character actor Mel Francisco and the late former actress Ruby Regala. Siya po ay may lahi talagang artista. Ang kanya pong mga magulang ay parehong actor and actress. Anyway, narito na po. Jan Paul Regala, born Jan Paul Guido Boucher Scherer, Manila, Philippines. Occupation, actor, Christian minister, environmentalist. Years active, 1985 present. Spouse or spouses. Ang first wife po niya ay si Aurina Manansala, 1996, divorce 2004. Victoria Alonso, marriage 2005 and 2020. And children, Jan Paul Kiefer, ang anak po nitong si Jan Regala kay Aurina Manansala. At nakalagay po dito ang anak niya na si Jan Santos. Si Jan Santos po ang nag-claim na siya po ay biological son nitong si Jan Regala sa nagngangalan nga pong Vilma Santos. Kung mapapansin nyo, hindi po kasama dito yung sinasabi ni Jan Regala na dalawang ampon niya kasi hindi naman niya po yun biological son. Kaya naman ang tanong, alam na po ba ng Wikipedia ang DNA result test, kaya nailagay na nila dito na si Jan Santos ay biological son nitong aktor na si Jan Regala? Well, yan po ang ating aantabayanan. Kung positive nga po ba ang result ng DNA test sa ilalabas nga po ng Raffy Tulfo in action. Well, sana nga po ay agad-agad na natin malaman to dahil mukhang may alam na po ang Wikipedia dito at ilagay nila ang pangalan po ni Jan Santos bilang tunay na anak na nga po ni Jan Regala. Well, may dapat po bang ikatuwa dito si Jan? Siyempre, dapat siyang matuwa dahil nakalagay po ang pangalan niya dito sa Wikipedia. At the fact na nakalagay dyan, ibig sabihin ay may katotohanan. So, yan po ang ating showbiz now update. Ano po masasabi nyo sa ating article na ito? Ilagay lamang po ang inyong opinion, reaction, comment sa ating comment section. And ang mga photos po na ating ginamit ay kinikredito po natin sa mga nagmamay-ari nito. Ginamit po natin ito para sa ilustrasyon po lamang. Maraming salamat po. Thank you for watching again, Showbiz Now.